Pila ka nakakadlaw dito Manila? Dalawa. Dalawa. Duha. Dalawang araw doon. Kita na nako kayo ay. Murag panahon na sa siguro nga mulagwang sa okay. Ako na bilin usad ri ako mga amigag-amigo nang lagwang na. Naningatog Manila, Manila naningatog Iloilo naningatog basta tanan lain lugar jud di pang lagwangan. Ako na bilin diri sa Pilipinas. Hoy, pare. Nakita mo ba si Dambing? Lo, nauli na lagi ka, Mars. Siyempre. Yot. Kumusta ka na, pare, uy? Ay, pagtarong diha ay namram kag na. Pwede bang umupo? Ah, graa gani ako mga amigo, amiga roy. Kaadto lang Manila, nag-uli Tagalog naman. Siyempre. Yun kasi yung ano doon, yung salita nila doon Tagalog. Kailangan talagang magtagalog. Tagalog. Maabot na yun. Nana ka sa Cebu, day. Ay, nasig Tagalog. Ay, hindi na ako marunong magbisaya kasi. Pila ka nakakadlaw dito Manila? Dalawa. Dalawa. Duha. Dalawang araw doon. Duha ra ka adlaw sa Manila. Tagalog na pag-uli. Saan ta na istoryahan tao na ngayon pagpuyo oy. Kailangan talagang magtagalog doon, pare. Tagalog. Kita ta ni Mars. Oh, Putog bakit? pa ganin sa mga ulian yung kapag kabisaya agad. Mga kag niyabag duha ka adlaw sa Ano? Manila. Hindi kita maintindihan, pare. Uy, ano sinasabi mo? Baw lang ni mo. Nakita mo ba si Dambing? Ha? Baw lang orin ni mo. Hindi li ko nakita. Samok ba ni si Tagalog? Oy, maram yabag nga. Duha ra ka adlaw. Hindi mo ba nakita si Dambing? Puya ba ni si sus, baw lang ninyo eh. Si Tagalog. Ay! Oh, andito na si Dambing, pare. Hindi ka nakagtungaw. Na. Pumunta ako sa Manila, uy. 2 araw ako doon, Mari. Ha? Umupo ka dito, Mari. Ano sa kang abot, Bing? Hindi ko katsindi sa imo, man. Otro pug ka. Mura sa gud. Mura nga yabag man siguro ni kung kaila may rasang wa ko ni ngadto og laing lugar oy mura. Yabag. Piya ka kadlaw gani sa Iloilo? Tulo ra man guro. Duha ka adlaw sa Manila nagtagalog na pag-uli dire. Ikaw pod. Unsan man taon sa Hindi Manila? ko katsindi sa imo nung ginambal mo, man. Sam tay gipangaon ninyo dito sa inyong gipangatuan oy. Galit ka ba, pre? Wala dili. Wala ko na suko oy, ha. Unsa kay Hindi ka pala gipangaon? Unsa kay gipangaon ninyo dito no nga? Wa mo kaabot og tuig dito. Ay, marami kaming kinakain doon, pare. Nawala dito sa atin. Napuli ka na gidaw? Oo. Kamo ba? Kapariha lang mo unsa? Naunsa naman taon na imong utok oy. Siguro ning kaon ka dito ka ng baka dito noodles no kay sige magkag Tagalog baka-baka ba? Baka o mga ana ba ikaw pod kaon ng bakal okay. Unsa na ang Tagalog gani? Bakal, mga anay, mga ana. Hindi. Ilonggo. Nagkadto ko de, mamangkot lang ko bala kung makaon ka mo. Oh, kakain ka ba ng tabla? Sabi niya. Hindi. Kini ba? Daghana ra ba ning kulapo diri o? Kini mutugpa ni inyong naong lagi murag paminaw nako murag maulian guro mo pagka sa inyong pagkaino-ino. Ano bakal ko? Nagalit ba to? Ay baka mag-inuman tayo bing bumili ka doon. Magbakal ko lang kulapo. Ay wag yung kulapo, yung tequila ba yun? Yung sakra ba tequila? Di pa lang tamo kaila ay murag mera sa doy. Nabakal ko anay, galit ka pa. Anta ko'y plano mga tog lugar. Mga to unta ko dito sa mga warayan. Bisig matakdan niyo ko ninyo ba? Uli ko sa kaadlaw ra. Ano sabi mo pa? Hindi ka maintindihan. Pare mag-inom ta. Pag inom ang inyo ay maramogi pang bitok. Bahala mo din. Ba't ka sumisigaw? Galit ka ba? Ay ko gunit-guniti. Bahala mo din doon. Maramog mga buang. Hoy, di ka makataw! Los ninyo. Sige, halong ka tabla! Los. Ano nangyari kay Pare Cesar? Ba't galit sa atin? Kasi matagal tayong umuwi siguro. Ano ang iba mangkot mo? Ano? Anong mangkot? Mangkok? Yung sasabaw? Mangkok? Hindi bala. Ay, bala. Alam ko yan. Bala yan ng baril. Like
Oh. English na po. Hindi na. Ano man na? Ang sarap pala. Adla. Ano ginambal mo? Ano yan? Bulong? Tambal? 'Di ba? Ano yan? Sa Ilonggo is bulong yun. 'Di ba? Yung tambal? Yung gamot! Tambal. Hindi na amo na ginambal, kuya. Ah, si kuya. Alam ko yan, si kuya. Yung magdi-deliver dun sa kanto. Ng mga pagkain. Mabakal ko. Mabakal. Ay, bakal. Yung kailangan nating ipatimbang para ano. Hindi ba lamang ang tanay? Ang tabla ka. Kainin natin tapos may anay pa. Ay, ayoko kumain ng anay, no? Yung anay, yung mga maliliit na anay. Hindi yan ang ginambal ko. Ano nga? Tingon si pare, mabakal, tas ang kulapo. Ti mainom ta eh. Yung bakal. Kailangan nating ipatimbang ang bakal, day. Ano ka ba, day? Hindi ka makaintindi sa akin, day. Uy, nakatsindi ko man. Day, mabakal ko dito. Ti mainom ta, anay. Ayaw ko nga uminom ng anay. Kanina ipakain mo yung anay, ngayon ipainom mo naman. Hindi nga. Hey, kabalo na ko magtagalog eh. Nahirapan ako sa'yo ng kalisod mo. Ay!